mo sa ukari, ah! Lab! Lab! Bungol-bungulan ako ni mo, Lab! Bungol-bungulan ako ni mo, Lab! Ninaw ka sa kwa, Lab? Bungol ka, Lab! Saan naman po? Kana dyan mo style ba? Kana mo pagkaluuran. Wala na naman, oh. Buot ka, kaya di mang imo. Saan man dyan problema ni mo, Lab? Para matabangan, taka? Ikaw akong problema. Tangina mo. Ano ako man, Lab? Yung sa malita ka? Ito to si Meridian. Si Mary Jane? Sa kanta, maguto. Katong, oh, Mary Jane. Gago. Oh. Masa ito kanta, be? Ngisirang dagway ni mo. Nga mura mabug-iro nga nag-uwang. Nawayon po kayo, mura po bindot og tingog. Tara na, oy. Itong bata, labo. Wapay problema. Itong bata. Labi kayo mo balik pagkabata. What? Siya, pagbalik ni mo, matiguang naman ka. Siguang nagnaw. Masutro ka. Ande angkol, asa di mo mga to, sige lagi mo gaway. Sige, tawag ni mo angkon. Ako, siya. Ikaw, angkol kay kang naw. Ay, di na lang kung gusto mo balik kung pagkabata. Kaya mga bata ron, why respeto? Gusto kaya man tumag-tumag. Itawag ko yung ante, oh. Tara na, Lab. Dito tala po. Sabihin ang bata, Lab. Tara, Lab. Tara. Basahin mo na to kung gusto. Tara na. Para hindi na ka maluod. Ikaw, di ba na pwede masudlan kay tauhan na daraa. What? Kung sa'y tauhan. Bahala ka ng bata ako. Tara na, Lab. Di ata, Lab. Lab. Tara na. Kawan, eh. Ikaw na yawan, Lab. Ako pag yun. Sinabitin ba? Sige na. Ay, tuwad ako. Na yung mga yabang na sa Sige na. Lab, apat ako may mutuwad, Lab. Ay, huwis ko din. Ako! Nalalis ka mga ama ko. Pipanta mo mga unggoya mo. Agay, Lab, ay sigbang hapak, Lab. Yapak, baliti ka. Aray! Nanghapak ka, Lab? Wala, oy. Nabi ako sa mga tubangan. Wala sila kita. Ako lang, Bil. Kamu, kali mo ba to? Manumbag, mga Lab. Saan nanumbag nga naghubur ako dire? Kapitan mo pa rin mo pitik akong gilipod. Sugdan na na to. Nangina pa rin mo malamian, oy. Manapat, bahala ka na, oy. Nina ko. Lab, asa magamuat to, Lab? Wala man tagagiun sa Lab. Kay palamihan raman ta ka. Bahala ka na. Wala ko ganahe. Ano ulit? Lipat na mo ka. Okay, kinsa may nanguan sa kuha? Luka, Driawi, ha?